Hello guys, welcome back to my channel. Nissan Urban tayo guys sa 2010 model. Bali guys, ang problema nito starter motor. Ito guys, pakita ko sa inyo. Teka. Bali ito guys, ginawa na raw nila yung starter. Ang issue nito guys, lumalagitik lang daw. Pag ini-start nila, panay lang daw ang lagitik. Ngayon guys, nagpalit sila ng solenoid. Ito ang dindiagnose ng gumawa. Yan, solenoid niya. Ngayon, yung pinalitan nila ng solenoid, pag ini-start daw, nung 7 beses nagawa ang click. Ngayon, yung inulit daw nila at ibinahin na raw nila. So, akala nila okay na. Pag testing uli nila guys, ayaw na naman daw, lumalagitik na naman. Bali guys, ibig sabihin na buo pa tong solenoid na to. Ito guys, tuturuan ko kayo ng diskarte kung paano gawin to. Ngayon guys, teka mo. Kung meron kayong mga voltmeter o pansukat ng battery, ang gagawin nyo guys muna, testingin nyo muna. Yan, ikakabit nyo guys. Para malaman nyo guys kung malakas ba ang baterya o mahina. Yan guys, ibig sabihin na malapit siya sa 14, huwag ka mo rek. Yan guys, i-start ko. Baksak. Ay, nag-12. Ha? Konti. Yan guys, i-start ko. Nakita ko sa inyo guys. Yan. Start ko. Yan guys, lumalagitik lang yung starter. Yan. Yan guys, kitang-kita naman. Yan, naririnig naman sa video guys. Yan. Panay lang daw ang lagitik. Kaya ang nangyayari dito sa susian daw, halos masira na raw kasi kakaulit nilang pa-start. Yan. Yan guys, lumalagitik lang. Ngayon guys, ang gagawin nyo rito, kukuha ko ng wire. Yan, kuha tayo ng wire guys. Ganito ang gagawin nyo. Pag malakas ang baterya, nakita nyo yung traces siya, ang gagawin nyo, maglalagay kayo ng wire diretso sa positive. Yan, sa positive. Tapos guys, i-spark nyo. Yan. Ngayon guys, ganito lang. Papakita ko sa inyo. Tutok mo rin. Ito guys, yung sa solenoid. Yan yung supply na galing ng susi. Ito, yung nasa ibabaw na yan. Yan yung irerekta nyo guys. Yan, pakita ko sa inyo guys. Yan, i-on natin yung susi. Yan, lumalagitik lang guys. Yan, ngayon guys, irerekta nyo. Yan guys, sumandar. Patayin ko. On. Dikit. Yan guys, sumandar. Yan, patayin ko ulit. Yan, testing natin guys sa susi. Yan guys, ayaw. Yan, rekta ko ulit. Yan guys. So ibig sabihin guys, kulang lang siya sa supply. Kaya kulang sa supply ng galing ng susi. Ibig sabihin guys, makorosyon na yung linya niya, yung galing ng positive. Ngayon guys, ang gagawin ko rito guys, lalagyan ko ng relay para lumakas ang supply niya. Yan guys, kukuha ko ng relay. Ganito guys, nakaset na to pag naglalagay ako ng mga starter relay. Yan. Bali guys, halika rin. Ganito yan guys, maglagay niyan. Ito yung 30 na tinatawag. Ito yung magdadirect sa positive nang galing ng battery. Ngayon ito naman guys yung 87. Yan, papunta yan guys mismo doon sa nirerektahan ko ng wire, yung sa solenoid. Ito yung papunta. Ngayon guys, ito naman dalawa na to. Ito yung ilalagay sa galing ng susi, yung 86. Ngayon yung 85, ito yung ibabody ground natin sa kaha ng sasakyan para magkaroon ng supply yung relay niya, yung coil nito. Na pag supply ng positive dito ng galing susi, pipitik yung relay para tumawid siya rito sa 87. And guys, ganito lang yan. Yan, gumawa na ako guys ng mga relay na ganyan para sa starter. Yan, ito guys,
ilalagay natin to sa may battery mismo ng starter. Ngayon guys, yung magiging output nya, papunta to guys sa may solenoid. Yan. Nakuha lang ako rin. Ang guys, kukuha lang ako ng ano, battery helper na isa. Ang guys, kailangan natin ng ilaw. Yan. Syempre guys, bago natin lagyan ng relay, tanggalin muna natin to guys, yung negative, para in case man na dumikit yung main line ng starter, hindi yan i-spark yung yabe nyo sa may kaha o sa makina. Yan ito guys, tanggalin muna natin to guys, yung main line ng starter. Medyo mainit lang guys. Yan. Tapos guys, itong 30, ilalagay natin yan dito. Yan, isasama natin dyan sa main ng starter. Yan, kailangan kasi guys, malakas yung papasok na supply galing ng relay, para yung ibibitawan yung supply papunta sa 87, napakalakas. Yan. Kailangan guys, sigipan nyo. Yan. Tapos guys, ito yung galing ng susi sa start, puputulin nyo guys. Yan. Tapos itong yung papuntang solenoid, yan yung ilalagay nyo sa 87. Dito guys. Yan, ito yung 87. Dito yan guys sa 87. Itong gitna na malaki. Yan. Tapos guys, yung 86, itong 86, yan 86 to guys, yung maliit na to, yan yung ilalagay nyo sa dating papunta sa starter, na ngayon ay magiging switch na lang. Dito yan guys, yan, dito nyo ilalagay yan, yung galing na susi, yan yung ilalagay nyo sa 86. Guys, medyo masikip lang at mainit. Yan. Ngayon lang guys maglagay ng relay. Yan. Tapos itong 87, isasaksak na natin dito sa papuntang solenoid. Yan. Tapos guys, siyempre meron pa tayong isang linya. Yan, itong 85. Yan, 85 guys. Yan yung iba-body ground natin. Yan, babody ground natin dito sa may kaha.
babody ground natin yung 85 para yan ang magpapapitik sa relay. And guys, medyo ipa-forward ko lang tong video na to sa pagtatanggal ng tornilyo para hindi masyadong mahaba yung video natin. Guys, okay na. Yan, ulitin ko guys. Ito guys, yung nasa ibabaw na to, yung 30, papunta to rito sa main line ng starter. Yan, papunta yan dyan. Ngayon ito naman guys, yung 87, papunta naman yan dito sa solenoid. Yan, yung linya na to, itong wire na to. Ngayon guys, yung dating linya nito, na pinutol natin ito naman papunta sa 86. Siya magbibigay ng supply para umistart yung makina. Ngayon, yung 85 naman guys, ito, yun yung binadigarong ko rito. Yan. Yan guys, siguro na iniintindihan nyo guys. Yan guys, babalutan na natin. Tapos guys, balutan natin ng insulator. Ano ito guys? Para magandang tingnan. Sir, sayang ang pera na pag long diagnose, no? No sir, hindi na kayo mga problema. Oo nga, thank you talaga. Oo. Basta wala na akong ibang pagkadating sa ganyan dito. Oo. Kayong brother ko, dito pre, ano ba eh? Oo. Ha? Bakit? Guys, tipan lang natin na maayos. Guys, okay na. Ngayon guys, testing muna natin. Kabit natin yung battery. Guys, testing. Pag hindi umandar, isasarado natin yung shop. What? Yan. Patay. Patay. Okay. So guys, ganyan lang patay ko muna. Sobra init guys. Ganyan lang maglagay ng relay. Kaya yun lang yung video ko guys. Hindi kayo gagasi sa malaki. Kailangan guys, i-recta nyo muna yung starter galing ng positive. I-recta nyo rin sa ibabaw dito. Yan, i-recta nyo rito para lumakas ang supply niya. Ngayon guys, pag nirekta nyo naman at lumalakitik pa rin siya, ibig sabihin galing na rito, yan, lumalakitik pa rin siya guys, ibig sabihin na may problema talaga ang solenoid. Yan guys, ang problema niya lang talaga linya.
Isang urban guys, sana may natutunan kayo sa isinarapong video. Maraming salamat.